Magandang umaga po, ito po ang ating weather update ngayong araw, July 26, 2021 Ito nga po ang ating uh, minomonitor na, na si uh, infra Ngayon po ay uh, nag na nga po siya dito sa parte ng uh, China At yung uh, isa naman po nating uh, bagyong uh, minomonitor sa labas ng PAR na si uh, Tropical uh, Storm uh, Nepartak ay uh, ngayon niya po ano, ay uh, ang direction pa rin po niya ay uh, patungong uh, Japan. At sa ngayon po kung mapapansin natin, itong dalawang uh, bagyo na to ay hindi na po sila nakaka dito sa ating uh, bansa. Pero meron pa rin po tayong umiiral nga po yung ating habagat na magpapaulan naman po sa uh, ilang bahagi ng ating bansa. Sa ngayon po mapapansin natin, wala po tayong iba pang nakikitang sama ng panahon na posibleng pumasok sa ating bansa. Ito nga po yung ating satellite image kung mapapansin nga po natin. Maninipis na kawalapan na lamang po ang mararanasan dito po yan sa Metro Manila sa ilang bahagi ng Ilocos Region, Baguio at ng Tugigaraw. At uh, posibleng pong makaranas pa no, ng, uh, ng ibang, uh, ibang lugar na pwedeng makaranas ng mga pagulan dito pa rin po yan sa may San Bales, Bataan, Occidental Mindoro, sa may uh, Abra, Binget, maging dito po sa may uh, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Cavite, and Batangas. Sila po ay posible pa rin makaranas ng mga mahihinab at katamtama na pagulan at lalo po yung pagdating na ng hapon. Dito naman po sa may uh, Mindoro, uh, ay sa may uh, Mindanao, kung mapapansin nga po natin, magiging maganda rin po ang lagay ng panahon pero may makikita po tayo dyan ng mga isolated rain shower or localized thunderstorm. Check naman natin yung ating uh, advanced weather forecast. Dito po sa ating advanced weather forecast, kung mapapansin nga po natin na ito nga pong uh, bagyong inpa. Nag-landfall na nga po siya at ito namang uh, isang uh, bagyo na tropical storm sa labas ng ating park ay papunta na po yun ng Japan. By uh, July 27, ito po yung ating uh, next possible scenario. Tuloy-tuloy po, makakaranas ng ating uh, main ng pagulan ng ating uh, bansa. Dito po yan uh, sa may parte ng Luzon, Mindoro at ilang bahagi ng Southern Luzon. July 28, ito po yung ating next possible scenario. Makakaranas pa rin po tayo ng mga pagulan dito po sa bahagi ng Southern Luzon, Northern Luzon at Extreme Northern Luzon. July 29, next possible scenario natin. Again, yung habagat pa rin po no, ang nakakaapekto sa bahagi ng ating uh, Luzon area at ng Southern Luzon. July 30, ito po yung ating next possible scenario. Kung mapapansin nyo, uh, no, tuloy-tuloy pa rin po tayong makakaranas ng mga pagulan. At July 31, ito naman po yung ating next possible scenario. Meron nga po tayong uh, panibagong low pressure area at uh, mahinang bagyo na mabubuo dito po yan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. August 1, ito na po yung ating next possible scenario. Kung mapapansin nyo po, no, merong high pressure area dito po sa silangan ng Japan. At uh, dalawang bagyo po no, yung sa, sa isa, sa loob na po ito ng PAR. And dito yan sa may PAR line, magkakaroon tayong bagyo na magpapalakas ulit sa ating habagat. At uh, isang bagyo pa rin dito naman sa labas ng Philippine Area of Responsibility. At so, uh, ito na po yung ating next possible scenario. Makikita nyo po, no by August, sunod-sunod po yung ating uh, malalakas na uh, bagyo na mabubuo sa ating loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. By August 3, ito na po yung ating next possible scenario. Mapapansin nyo nga po halos dito parang uh, nag-merge yung uh, dalawang bagyo sa labas ng ating uh, bansa at meron pong isang uh, bagyo dito po sa may uh, uh, parte ng Taiwan. So, dito naman po ng August 4, ito na po yung ating uh, next possible scenario, papalabas po, no, alos papasalubong ulit, itong uh, dalawang bagyo na to na sa Taiwan at itong nandito po sa may papuntang uh, Japan. So, ngayon po, ito lang po yung ating uh, advance uh, weather forecast. Again, inuulit po natin, ano, ito pong ating uh, advanced weather forecast ay, uh, dahil malayo pa nga po yung range nito, malaki pa po ang posibilidad na magbago ito kaya manatili po tayo nakatutok para po sa mga pagbabago nung ating nakikita sa ating uh, advanced forecast model at uh, mag-iingat tayo palagi. Okay, God bless po sa ating lahat.